Don't skip ads mga kaywaga. Maraming salamat. Simulan na natin ang part 7 ng Pulang Lepreta. Hindi ka lang pala maglalason. Mangkukulam ka pa. Mukhang pinapakyaw nyo na yata ang lahat ng itim na kakayanan. Ano sa tingin ninyo wala nang makakapantay sa inyo kapag nagkakaroon kayo ng bagong antas? Matapos ngang sambitin niyo ni Crisanto, paulit-ulit niyang pinasakitan ang maglalason na napag-alaman nilang may kaalaman din pala sa pangkukulam. Kaya naman tulad ng kanyang sinabi rito, siya na mismo ang humusga sa kaluluwa nito upang mawala na sa mundo. Hindi pa man gaanong nanunumbalik ang lakas ng lalaking nagpagamot sa kanya. Ang mahalaga ay nailabas na ang lason na nagiging dahilan sa pagkawala ng gana nitong kumain. At unti-unti na lamang manunumbalik ang sigla ng kanyang katawan sa patuloy na paglipas ng mga araw. Wala namang mapagsidla ng saya ang dalawang magkapatid sa kadahilanang wala nga silang salapi upang may dala sa ospital ang kanilang itay na isang basong tubig at isang kurot lamang ng paminta pala ang katapat na kagad namang naipalabas ni Crisanto ang lason. Dahil kung mananatili yun sa loob ng kanyang katawan, patuloy itong mangangayayat na nagiging pihika na rin sa pagkain hanggang sa lubusan na itong mawala ng gana at mamatay. Kaya naman binigyan ni Crisanto ng payo ang mga ito na kung sakaling kakain sila sa karinderya at nababalitaan nilang nanduroon ang ibang maglalason, mainam na magdala sila ng pulang panyo. Kung sakaling wala silang tiwala sa mga nanduroon, kagad lamang naipatong ang pulang panyo sa ibabaw ng mesa na nagsisilbing palatandaan na alam nilang mayroong maglalason doon upang kahit papaano ay maiwasan ang pagtatangka nito na nagiging sinyalis lamang iyon na mayroon kayong alam. Maliban na lamang kung gaano kadesperado ang maglalason na walang pinipiling lugar at oras. Mapapansin mo naman ang mahabang kuko nito sa kanyang hinliliit kung saan doon niya iniipit ang lason. Sa kanya ito pasimpleng ipinipitik sa kanyang kaharap na kunwari namang may inaabot sa may mesa. Isa yon sa palatandaan ng maglalason na kung sakaling merong makaharap at makasabay sa pagkain, nakapareho ng nasabi. Huwag na lamang panghinayangan ang pagkain roon at kagad na umalis kesa naman mabiktima. Makalipas ang 2 linggo, napakinggan ni Crisanto at Rosa sa kanilang radyo ang balita na mayroong malakas na paparating na bagyo na ang pinakasentro ng mata nito ay ang Bicol. Hindi naman na bago sa Bicol iyon, sa kadahilanang talagang daanan ng bagyo ang Kabikulan. Mabuti na lamang at naanin na nila ang kanilang mga itinanim, maliban sa yumayabong pa lamang na palay na itinanim ng kanyang mga magulang at ni Ryan. Kaya naman yun ang ipinag-aalala ni Crisanto kung papaano nilang maililigtas ang mga palay na iyon. Dahil nga sa lakas ng bagyong paparating na aabot umano sa signal number 4. Kaya naman kinuha ni Crisanto ang nasabing mutya ng tubig upang subukan ito kung gaano nga kaepektibo kapag mayroong paparating na malakas na unos. Kaya naman niyaya niya itong si Ryan upang magtungo sila sa mga pananim at susubukan niyang pakiusapan ang elemento ng tubig sa pamamagitan ng mutyang yun na kung maaari wag salantahin ang namumukadkad na palay nang maaaring rumaragas ang tubig na dumaan doon. Kaya naman nang makarating sila sa lugar, naghukay si Crisanto sa lupa habang malapit lamang iyon sa may kanal kung saan doon dumadaloy ang tubig na maaaring sumalanta sa pananim. Habang patuloy nga itong humihiling na isalba ang pananim ng kanyang mga magulang. At maya-maya ay naisipan itong tawagin si Diwata Lustre na ikinagulat naman ni Ryan kung sino ang kinakausap nitong kanyang kuya. At nagwika nga ito ng, "Uy kuya, sino na naman ang kinakausap mo dyan? Kanina lang hiling ka ng hiling sa ibinaon mo sa lupa. Tapos ngayon nagsasalita ka naman dyan ng mag-isa." Wika naman ni Crisanto sa kanyang kapatid. "Saglit lang Ryan, pinapakiusapan ko lang yung kaibigan ko rito para makaiwas sa malakas na hangin yung palay ng inetitay.
Dahil kung sakali man nga na makaiwas sa malakas na tubig yun, sigurado naman ako sa malakas na hangin na itutumba rin ng mga palay. Sumang-ayon naman ang diwata sa kanyang pakiusap na kung maaari ay kontrolin ng malakas na hangin paparating doon upang hindi naman salantahin ng mga nakatanim na palay. At nang matapos ngang pakiusapan ni Crisanto, muli nang bumalik ang dalawang magkapatid sa kanilang tahanan. Makalipas ang 2 araw, nanalanta na nga ang malakas na bagyo sa kanilang lugar hanggang sa kinabukasan ng umaga ay humupa rin ito. Hindi naman inaasahan ni Crisanto kung ililigtas nga ang mga palay na iyon ng nasabing mutya ng tubig. Basta ang mahalaga ay gumawa siya ng paraan upang pakiusapan ito. Kaya naman kahit mayroon pang mga nakabalandrang kahoy sa kanilang daraanan, kagad na tinungo ni Crisanto at ni Ryan ang mga pananim. At sa pagsilay nga nila sa palayang iyon, nananatili pa rin itong nakatayo na kahit silang dalawa mismo ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Samantalang ang mga palayang kanilang nadaanan, kahit na nga ang ibang mga pananim, ay lubusan ng humapay sa may lupa habang umaapaw ang tubig na dumadaloy. Kaya naman takang-taka ang mga magsasaka roon kung papaanong nananatiling nakatayo ang palay ng inay at itay, samantalang ang sa kanila ay humupay na dahil sa lakas ng tubig at hangin. Kaya naman natawa lang itong si Crisanto habang nagpapasalamat kay Diwatang Lustre, gayon na rin sa mutya ng tubig. Muli niya itong inukay sa pagkakabaon sa lupa at muling inalagaan. Doon niya napatunayan kung gaano kabisa ang ibinigay sa kanya ng kanyang lolong mutya ng tubig upang ipangsalungat sa nagbabadyang unos. At nang bisitahin naman ni Crisanto ang kanyang kubo, hindi naman ito nakaligtas sa malakas na bagyong yun. Sabay sambit ng mabuti pa yung mga palay ng inay at itay na hindi man lang dumapa. Samantalang itong kubo ko ay hindi na pinaligtas ng bagyo. Magpapatulong na lamang ako kay paring Nano para ayusin ito. Matapos ang unos at nang maisaayos ng muli ang kanilang barangay, minabuti naman ni Crisantong muling umigib ng tubig sa tinatawag nilang salulo o isang malinaw na balon. Gamit-gamit ang kanyang mga timba na nakalagay sa kariton habang kasalukuyan namang hila ng kanyang kalabaw. At nang makakuha na nga ng tubig sa may salulo, binaktas ng muli nito ang pabalik sa kanilang tahanan habang dahan-dahan na pinapalakad ang kanyang kalabaw upang hindi magsitapo ng tubig. Hindi pa man ito lubusang nakakalapit sa kanilang tahanan. Sinalubong na ito ng nagngangalang Balwig na kanya namang amigo na matagal nang naninirahan sa Cotabato. Doon na nga ito nakapag-asawa. Kaya naman doon na rin bumili ng bahay at lupa bilang isang magiting na sundalo. Kaya lang naman daw siya bumalik sa Kabikulan upang maibenta ang lupa na kanyang minana. Sa kadahilanang hindi niya naman daw yun napapakinabangan na wala namang nagbabantay rito at ninanakaw lamang ang bunga ng nyug tuwing gabi. At ang isa pa sa kanyang ipinagtataka, kung ano raw ang nakarecord sa cassette tape na ipinagkaloob umano sa kanya ng magulang ng kanyang asawa habang nag-iisa na lamang ito sa buhay at doon mismo nakatira sa kanilang tahanan. Hanggang sa malagutan ng araw ito ng buhay dahil sa kanyang katandaan. May daladala naman itong alak upang habang napapasarap raw ang kwentuhan ay mayroon namang bagyang tinatagay. Kaya naman kagad na sinali ni Crisanto ang tubig na kanyang daladala na ayon pa kay Rosa ay kanina pa yung naghihintay roon simula nung pagkalis ni Crisanto upang umigib ng tubig. Kagad na pinapasok ang kanyang amigo sa loob ng kanilang tahanan at napag-usapan nga nila ang pamumuhay nito sa Cotabato. Bakas naman sa pagmumukha ni Crisanto ang kasiyahan nang muli niyang makita ang kanyang amigo sa kanilang tahanan. Kaya nang mabalitaan umano ni Balwig na mayroong kargada itong si Crisanto, hindi ito nagdalawang isip na kaagad na pumunta sa kanilang tahanan upang alamin at tingnan kung ano iyon. Kaya naman habang patuloy na nagtatagay ang dalawa, ipinakita rito ang kanyang medalyong waksim, gayon na rin ang kanyang pulang libreta na isinad nga ni Crisanto kung papaano ibinigay sa kanya ni Lolo Emmanuel sa pamamagitan ng pagkasunog ng tahanan nito. Batid naman ni Crisantong may kargada itong si Balwig,
Kahit pa nga hindi nito sabihin, sa kadahilanang nakikita niya itong nagliliwanag sa loob ng kanyang pananamit habang nananatiling nakasuot sa kanyang leeg. Kaya naman maya-maya hinubad niya ito at ipinakita kay Crisanto na ayon pa nga kay Baluig na una nang ibigay sa kanya ng kanyang biyenan niyon habang ito'y buhay pa noon at nasa kasagsagan ng pakikipagbakbakan noon sa Cotabato, na ang medalyon naman na iyon ang umano'y nagbigay ng buhay sa kanya upang siya'y makabalik sa Bicol. Sa kadahilanang habang siya'y nakikipagbakbakan, bigla na lamang siyang nakaramdam ng pagkahilo na naging dahilan naman ng kanyang pagbagsak sa lupa sa pag-aakalang yun na ang kanyang huling buhay, dahil tila may ligaw na balang tumama sa kanyang ulo at nakarinig siya ng isang malakas na ugong. Sa kanya na malayang bumagsak na pala siya sa lupa. Hindi niya naman namalayan kung ilang minuto umano siyang naidlip. Basta nang muli siyang magising ay naririnig niya pa rin ang putukan na patuloy pa rin nakikipagbakbakan ng kanyang mga kasama. Kaya naman ang kapay niya ang bawat parte ng kanyang ulo. Wala naman umano siyang nakapangsugat. Kaya muli siyang nakipagbakbakan hanggang sa matalo nila ang mga rebelde at mapatras. Wala naman siyang ibang naiisip na nagligtas sa kanya kundi ang kanyang medalyon. Kaya naman todo alaga siya rito, lalo na sa pagpapakain ng dasal na ibinigay sa kanya ng kanyang biyanan. At ang cassette tape nga umano na hindi niya naman maunawaan. Isinalang yun ni Crisanto at pinakinggan nilang dalawa na ang sinasambit naman doon ay mga sinaunang salitang Latin, gayon na rin ng mga Hebreo, habang ang ilan sa mga nakarecord ng kanyang biyanan ay tumutugma sa mga nakasaad sa pulang libreta ni Crisanto. At ang nakatala pa nga roon sa cassette tape ay pinagkakaloob niya ang kanyang kalaman kay Baluig mismo. Kaya naman pinapahanap ni Crisanto ang libreta na maaaring kasama ng tape na yun. Sambit pa nga ni Crisanto kay Baluig nang, "Alam mo amigo, baka nandoon lang yun sa tahanan ninyo kung saan siya binawian ng buhay. O kaya ay nakasuksok lang yun kung saan sa gilid doon. Silipin mo rin sa kanyang altar kung meron man. At sinisiguro kong doon ang galing ang lahat ng kaalaman na nakarecord dito. Nasa sayo naman yun amigo kung tatanggapin mo ang pagtawag sayo ng libreta. Napakaswerte mo dahil sayo ipinamana ng matanda at hindi sa kanyang mga anak. Pangalagaan mo na lamang yun at pag-aralan kapag muli ka nang bumalik ng Cotabato." Maya-maya pa habang napapasarap ang kanilang kwentuhan at pagtagay, bigla namang dumating ang isa nilang kababatang si Nano. Wika pa nga nito, "Hoy paring Crisanto, may bisita ka pala. Aba ang magiting na sundalo pala ito ng Cotabato. Ano nang balita amigong Baluig? Mabuti naman at naalala mo kami rito at nakabalik ka sa iyong lupang kinagisnan." Wika naman ni Baluig kay Nano nang, "O ikaw pala yan paring Nano. Lika pumasok ka rito. Kanina pa kami nagtatagay rito ni amigong Crisanto eh. Mabuti naman at tumangkad ka ng bahagya. Ang akala namin noon ay mananatili ka na lamang bansot. Kailan ka lang siguro nagpatuli ano?" "Nako, nandyan ka na naman amigong Baluig. Magkakasabay tayo ng tinulian noon. Si Lolo Manuel pa nga nagtuli sa atin eh. Ikaw yung kamuntik ng malunok ang lahat ng dahon ng bayabas na pinapangata sa'yo ni Lolo Manuel. Nakailang hasa pa nga ng labaha para sa'yo dahil sa sobrang kunat ng balat mo." Hindi naman mapigilang magsipagtawanan ng tatlong magkababata. Dahil nga naman tunay ang sinasabi nitong si Nano na palagi ring tampulan noon dahil sa kanyang pagiging maliit na nilalang. Naggawi namang muli ang kanilang usapan patungkol sa boteng sinasabi ni Baluig na aksidenteng nabasag umano ng kanyang asawa noong pumanaw na ang kanyang biyanan. At ang boteng yun ang paulit-ulit na sinasambit ng kanyang biyanan na pagkaingatan upang hindi ito mabasag. Kaya naman habang naglilinis ang kanyang asawa, hindi niya sinasadyang natabig ang bote at pumatak nga ito sa semento na ikinabasag nito. At ang nilalaman nga umano noon ay ang halimaw na 10 taon niya nang ikinulong sa bote. Kaya naman nakalaya umano ito dahil sa pagkakabasag ng kanyang pinagkukulungan. At simula noon, madalas na silang ginagambala nito sa pamamagitan ng pagsanib sa katawan ng kanyang asawa.
Subalit kapag inilalagay niya naman umano ang kanyang medalyon sa kanyang kabiyak, kaagad namang umalis ang sanib. Yun nga lang ay lumilipat naman sa kanya. Napakalakas umano ng halimaw na nasa 5 kalalakihan ang kumakapit sa kanyang asawa. Kabilang na siya roon. Nananatili pa rin itong malakas na tila kalabaw. Paulit-ulit umanong ganoon na silang dalawa lamang ang sinasaniban nito. At wala naman silang makitang manggagamot maliban sa kanyang biyana noon. Wika pa ni Crisanto kay Baluig. Alam mo amigo, senyalis lang yan na kinakailangan mo nang tuklasin ang mundo ng espiritual upang gampanan ang iniwan sa'yo ng iyong biyanan. Alam kong hindi madali sa kadahilan ng marami kang kailangang pagdaan ng pagsubok. Tulad na lang ng kinakaharap niyong mag-asawa ngayon na ang pagsubok na yan ay upang mapilitan kang tahakin ang mundo ng espiritual at hanapin ang libretang nakalaan para sa iyo upang masimulan mo na itong aralin at may sabuhay. Pero sa ngayon ay susubukan muna kitang gamutin habang nandirito ka pa sa Bicol. Kaya naman pag-isipan mo ng mabuti ang mga sinabi ko sa iyo dahil hindi lang ito natatapos rito. Malamang ay may mga pagsubok ka pang pagdadaanan at huwag mo nang hintayin iyon dahil baka dumating sa puntong ang anak mo na ang magkaroon ng sakit, saka mo palang sisimulang aralin ang mga bagay na yan. Hindi aksidenteng nabasag lang yun ng iyong asawa. Talagang nakatadhana yun para magampanan mo ang iyong naghihintay na tungkulin. At hindi rin aksidenteng napadpad ka ritong muli sa amin na naging dahilan lamang ang pagbebenta mo ng lupa upang mapunta ka rito. Talagang merong nagtutulak sa iyo at yun ay ang iyong biyanan na kanina ko pang nakikita sa iyong likuran simula pa nang yumapak ka sa labas ng aming tahanan. Hindi naman napigilang tumawa nitong si Nano dahil kanina niya pa rin nakikita ang matanda sa likuran ni Baluig na yun pala ay ang kanyang biyanan. Muli pang wika ni Crisanto. Kanina pa itong nangungusap sa akin. Hindi lang kita mabigla-bigla, baka magulat ka. At sinasabi niya nga na ikaw raw mismo ang kinakailangang maghanap ng libreta. Nandudoon lang daw yun sa loob ng iyong tahanan. Kaya kapag nahanap mo na yun, muli kang bumalik rito. Kahit 1 buwan ka ritong manirahan sa amin, magkasabay ko kayong tuturuan ni Nano hanggang sa tuluyan mo nang matutunan ng lahat. Matapos nga nilang maubos ang kanilang tinatagay, maya-maya ay nagsipagalisan ng dalawa hanggang kinabukasan ng umaga ay nagpaalam na nga kagad itong si Baluig na muli na siyang babalik ng Cotabato at ipinangakong sa kanyang pagbabalik ng Bicol ay daladala niya na ang libreta. Hindi naman ito nabigo sa kanyang paghanap. Kaya naman makalipas lamang ang 1 buwan, muli na nga itong dumating sa labas ng tahanan ni Crisanto at hindi na nga nagaksaya ng oras sa pag-aaral ng libreta kasama ang kababatang si Nano. Okay mga kahiwaga, alam kong mahaba pa ang kwentong ito pero hanggang dito na lang yung binabahagi niya. Bitin man pero wala tayong magagawa. Sayang, kaya dito na nagtatapos ang kwentong ito ng Pulang Libreta. At kung may komento ka sa kwentong ito ay maaari kang mag-comment dyan sa baba. At huwag kalimutang i-share at i-like ang ating mga story kay Waga. Mabilisang shoutout lang tayo. Shoutout kay Yen Kabugos, Brek Alpapara, Timmy Canon, at ang huli, Jerry Montañez. Muli maraming salamat sa inyong laging pakikinig dito sa Ang Iwaga.